how are you? It's been a while since I have uploaded a video in my YouTube channel, and today is a very special vlog because I'm going to do a house tour and the snippets of our house blessing and my 33rd birthday. So let's go inside. Remember last 2022, we went home and we did a vlog, a short vlog regarding our renovation sa sala. Kasi last time pang sala lang talaga yung budget, but this time nakapag-ipon and then we have decided na ipa-renovate din yung kitchen namin. So medyo challenging lang talaga ang pagpapagawa ng bahay kasi para ka rin bumili ng isa pang bare unit sa gastos. Kaya, if ever man na medyo budgeted lang yung pera natin, pwede naman mag-renovate by area or by part ng bahay like we did this time. So, itutur ko kayo around our house. So, ito yung favorite photo wall namin dito sa house. And, salamat Shopee dito sa Pray, Wait, and Trust. Ayan. So, ito yung napili namin kasi bumagay siya dito sa mga photos namin from Europe. So, ito yung pinaka-best of the best photos namin. And pinaprint ko lang din siya dito sa Philippines. And ito, gumawa kami ng parang collage to showcase yung mga favorite photos namin from Europe. Ayan. Flex ko lang ang aming basahan. Hermes, Paris. So, ito rin yung isa sa mga favorite namin na spot, itong refrigerator. Since bumili kami ng mga ref magnet pag bumibisita kami sa ibang countries na pinupuntahan namin. So, meron tayong Paris, Switzerland, Thailand, Dubai. Yung stopover namin sa Dubai. And, ito, yung recently lang na pinuntahan namin which is Saigon, Vietnam. So, ito naman ang ating dining and kitchen area. So, pinagsama na lang namin sa isang area kasi hindi naman ganun kalaki din yung house. So, ito yung sabi kong isa sa pinakamahal dun sa overall kitchen renovation because it's a modular cabinet. So, alam naman natin pag modular, medyo may kamahalan siya kasi nga mas okay siya compared sa ibang materials na ginagamit for kitchen. And then, gumamit din kami ng granite tiles. Kasi ito rin yung parang mas common, di ba? Mas bumabagay. Kasi gusto nga namin ng dark gray na theme. Yung mga lights namin, like this two, it's from IKEA and each is 1,200 pesos. So, bumili rin tayo ng accessories from Wilcon Depot, like this faucet and this basin. So, ngayon, wala rin talaga kami idea magkano yung mga ganito. So, nag-compare lang kami online and then yung mas okay na brand. Normally, yung mga brand na international, yun yung mas okay gamitin, like sa faucet and sa basin. Yung faucet namin is around 2,000 pesos and then the basin is around 7,000 pesos. And then, bumili rin kami sa abenson.com.ph ng gas range. So, maraming brands ang gas range, pero I think yung mas pinaka-nangibabaw is yung La Germania. Kasi, yun din yung ginagamit namin before. So, tested and proven na ang La Germania brand. So, this appliance cost 21,000 pesos. So, ito na nga yung kabuuan ng ating short house tour. So, ang ipapakita ko naman next is yung naganap nung house blessing namin and nung birthday ko.
Yan mo. Sige, so pwede po tayong umupo muna at sisimulan natin dito yung dedication natin, no? Thanksgiving, ang galing natin sa kanya. So marapat na tayo ay magpasalamat. And pinaka-importante, we acknowledge the giver more than the gift itself. Everything will be fine. Put God in the center of your relationship at makikita nyo yung ganda ng ano rito. In short, parang you can make this place like heaven. And to you, O Lord, we give back all the glory, all the honor, and all the highest praise. And all this we pray in Jesus' name. Amen, amen. Congratulations. Thank you po. Handaan niyo na ako. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Good luck for everyone here. Yes, good luck. Magkano ako nakuha? Sampo, 20. Ilan? 100. 100. Ilan na nakuha? 100. Ilan na nakuha? Wait. Talaga na Eto na. 1, 2, ready, go. Si Ryan. Yan, nasa bulang ka sa mukha. Wala, hindi ka nag-help. Winner, 100. Wow! Hooray! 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 Ay! Ay, mali. Tatlo na lang. Okay, dalawa na lang. Okay. Wow! 100! 610 baliktad, 200. Oh, ano na? Game na, ha? Okay, 1, 2, ready, go. Hep hep. Hooray. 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 Hep hep. Balik na!